sa akin, pag sa akin, hindi natin. Makamatay ka. Kabala. May sumama niya sa akin. Sa loob sila. Ito, kunin mo na ito, dali. Trapas tayo sa kabila. Pasok kami dito, dali. Number 1. So, sumama lang sa akin. Ito, kunin mo to. Kunin mo yun. Bigyan ng tabala. May isa dito. Patago. Ang siyenta. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan sa gilid. Meron pa dito. Laban tayo hanggang kamatayan. Aso. Wala na akong buhay. Bagsak yan sa doon. Bato tayo dito. Ayun na. Ito sa kapila. Daga din sa malmo ko. Ikaw ba daga dito? Dami niya dada. Pwede di kayo pumasok. Sabay-sabay kayo. Puro kayo tago. Bobo ka pala, pinihip ka tanga. Dami mong alam. Maligo lang hindi. Tanga. Mama mo. Putang ina, nakakatawa ka? Panik ka na? Ang ina mo, bata trash talk mo, tanga. Ang bata ka lang, tanga. Puro ka mama. 1v1 nga tayo nagtutukos, tanga. Bobo. Ako ba pasok, putang ina mo, punta tayo sa open, tanga. Puro ka lang salita.
kasi baka hindi mo alam mo. Kaya shut up ka na lang, ha? Bata ka, pakilang. Kid. Kid, bro, kid. Bakit ka lang, bro? Gusto mo pa ako, pakilang. Bobo ka ba? Dahil mong alam, putang ina ka. Ah, putang ina, bleacher. Bleacher ako, putang ina, baka ikaw ang bleacher, bubong. Okay. Sa kabila. Di tayo sa kabila. Ops, ingat-ingat. Baba. Ang dami na asilip. Lugi tayo. Wait lang, ah. Kabila po, sa kabila. Pero hindi tayo dito tayo. Samahan mo. Lugi tayo dito. Sorry, hindi kita nakabutan.
Hmm. Ano? Yung? Di ba? Ilan yan? 650. Saka na ibawas pag minsanan na. Ha?
Pink house, meron. Dito sa pink house. Meron pang isa pink house. Pink house tapos puno. May bato. Sino? Oh! Tayo na. Ba't ganun? Malayo naman ako ah. Takbo. Ayan na, papunta na sa atin. Nasa. Diyan na sa gilid. Ayan, nagbabato ka rin na to. Ano face? Ace. Soba. Likod. Likod.
Sabay tayo na sagasaan ah. Ayun, dalawa ko. Putay na yan. Bad trip.
yung tatag. Grenade! Mga putang ina. Ikaw ba hindi mga hayop kayo?
Hoy, mga bobo akong kakampi. Mga bobo akong may mga bobo. Utang M na, hindi pang halago. Wow, matapang ang gulo-gulo. Ito yata nito ng ano, masakahal na ito. Di ba ba yun? Kamusta kita? Hotdog ka? Mahina.
Ngayon lang ako nakapag-live. Kala ko ayaw niya. Ngayon lang ako nakapag-live. Nakalinis na aking face. Tinitigyan ko lang. Meron? Ako na maglalagay pala yung ano.
Meron dun. Oh, Ito, hindi ko natin. Walang resibo yung ano kanina. Yan. ATM na nag-withdraw ng 300 eh, kuya. ah. Walang resibo. 300 para sa 300 ang ilabas ko. 300. Hindi ko dito nga. Walang resibo. Ilagay ko dito. Sumayin ka na. Kaya na tayo nagugutom na ako. Kumain na ako. Bakit ganito? Ano siguro? Help! Come on, man. One down. Come on. Come on, man. My friend. Lang yan. Hindi ako tinulungan. Oh. Ang kasarilang puta. Yan lang ako nakakapagod. Ilan to? Apat tayo? One. 1-3.
na ba si Jean? Don't let me down.
Don't let me down.
kalaban na, meron kalaban. Ito.
ก็เพื่อนกันใครไม่เข้าใจก็เรื่องมัน เ
จิบกาแฟทั้งคู่อะคนเอกก็บ้านตัก เ
Cross. Tulong! Sabay na mag-load. Sakay, ras, ayun siya.